Ayan guys, kita nyo, naging problema. Ito guys, napaka-importante pag nagbukas kayo ng 5R55W. Guys, huwag niyong kalilimutan lagi magpalit ng gasket nito. Panoorin po natin lahat. Guys, huwag po kayong kakalas para po matutunan nyo kung paano po magbukas ng 5R55W. Magandang araw sa ating lahat. Ito po si John Mendez ng Starmatic. It's another day, it's another vlog na naman po tayo. For today's video guys, bubuksan po natin yung transmission ng Ford Everest na pumasok po kahapon. So ngayon, bubuksan na po natin guys. Samahan niyo po ako na buksan ng transmission na to. Ang issue nito guys, wala po siyang second gear. From first gear, diretso na po siya sa third gear. So hindi na po gumagana yung second gear. So ngayon guys, para sa kalaman ng lahat, etong transmission ng Ford Everest, ito po guys yung transmission na 5R55W. Guys, ito po yung transmission type nito. So guys, tandaan nyo po, 5R55W ang transmission type nito. So ngayon bubuksan na po natin guys. Panoorin po natin lahat. Guys, huwag po kayong kakalas para po matutunan nyo kung paano po magbukas ng 5R55W pang Ford Everest po. Okay, umpisa na po natin guys. Ito guys, main drive shaft. Guys, minsan nagkakaroon ng no move, totally no move ang transmission. Minsan tong spline na to guys, napuputput dito. Pagkapot po dito guys, basahin nyo ang transmission, wala pong abante, wala pong drive. Ito guys. So ito, paghugot po natin, so far okay pa naman siya. So proceed na po tayo sa loob ng transmission. Babaklas tayo ng bomba guys. So 10mm lang naman to. Babaklasin natin. Ayun guys, papaklas po ng bomba. O gagawin lang natin. Lagyan natin basahan. Basak na po natin. So, bubuksan na po natin yung oil pan. Number 8.
guys yung napakaitim na. So guys, kung mapapansin nyo, ito yung valve body, ito yung solenoid pack. Guys, madalas nagkakaproblema pa ang solenoid pack ng 5R55W. Ito guys yung pinaka solenoid pack. Tingnan natin yung gasket na. Ito guys, napaka-importante pag nagbukas kayo ng 5R55W. Guys, huwag niyong kalilimutan lagi magpalit ng gasket nito. Kasi guys, ito, nandito lahat ang pressure. Pagka hindi kayo nagpalit ng gasket nito guys, pwede kayong sumablime, magkakaroon po kayo ng internal leak. Mapapansin nyo guys, yung kulay puti, halos pantay na siya sa kulay itim. So, may problema na to guys, kailangan medyo nakangat ng konti. Ito guys, ito po yung regulator piston sa reverse. Makikita nyo guys, ito ang tinutulak nya. Ito sa reverse band. Ito po yun. Yan.
Yan, tanggal na yung transmission pump. Ito guys yung transmission na pump gasket. Importante ito guys na lagi tayo magpapalit ng gasket. Yan. Ayan guys, kita nyo, naging problema. Ito guys, yung nakatukod sa accumulator piston, ito, dito yan. Hindi makita. Ito guys yung reverse drum. Ayun, kita nyo guys. Ito yung naging problema niya. Bakit hindi siya pumapasok ng second gear? Kapasin nyo guys, putol yung pinakalak niya. Ayan, ito. Yan, putol siya guys. Dito yan. Ito dapat yan. Tapos tinutulak yan ng servo piston. So hindi na niya maitulak guys. Putol yung ban niya. Kaya wala po siyang second gear. So ito ang pinaka main issue. Bakit wala po siyang second gear? At tumatalon na siya ng third gear. So yan guys, kita po natin. Putol po yung ban. Ayan. Okay, kita po natin guys yung problema niya, bakit siya walang second gear. So nakita na, putol na po yung ban, proceed na po natin sa rebuild ng transmission. Kasi mayroon po tayong warranty na 1 year warranty. So ibabalik po natin yung transmission guys. Asabahan nyo. So yung guys, tuloy na po natin, paklasin na po natin lahat ng load niya para makita po natin lahat. Okay, ito yung sun gear. Ito guys, tatandaan nyo, pwede po kayo magkabaliktad, may pasok na ganon. Pwede po may pasok na ganoon sa baliktaran niyan guys. Pero mag-iingat po kayo dahil hindi po pwedeng ikabit ito ng baliktad. Matatandaan nyo to guys. Ito lagi nyong iibabaw to. Pagpasok nyo sa planetary gear, titignan nyo guys, lagi nasa ibabaw to. So ito guys, madalas nasisira to. Itong planetary gear nya sisira to. Kailangan re-revision po natin ng maigi. Yan, ganyan po ang setting nya guys. So ito guys, mapapansin nyo guys, ito may guhit siya, diba? Papansin nyo may guhit. Sa kabila wala siyang guhit. So guys, ingat din sa pagkakabit. Pwede nyo may kabit na ganon, pwede nyo may kabit na ganon. So guys mag-ingat po tayo pagkakabit po natin. Lagi mo natin iibabaw yung guhit na to. Yan po ang trabaho niya. Bakit siya may guhit? Dahil sa ibabaw po siya ganon. Okay. Yan po, yan. Pwede siyang ikabit na ganon. Pero sablay na po tayo guys pagka ganyan kabit natin. So kailangan ibabaw po natin yung pinakaguhit niya. Ito naman guys, yung sprag bearing, ito makikita nyo to, kulay tanso na to. Ito guys, sprag bearing. Pagka totally guys, wala po siyang drive, pero meron siyang reverse. Ito kadalasan nasisira niya, yung sprag bearing. So lagi nyo po check upin to guys, sprag bearing. Yan.
one way po ito guys. Pagka left, counterclockwise, freewheeling siya. Pagka pinihit mo ng clockwise, yan, kumakapit siya. So, kailangan counterclockwise siya, palaban siya. Okay? So, ngayon ito guys, susunod natin itong center support. Kaya lang, bago ninyo tanggalin itong center support, meron po siyang tornilyo dito sa loob. So guys, mapapansin nyo, meron po siyang tornilyo sa loob. So wag po natin kalilimutan, tanggalin muna ito bago tayo magtanggal ng center support. Yung mga allen wrench na play na? Okay na sir. Play na? Tutukan mo rito sa may dulo ng screwdriver. May ginagawa mo. Ayan guys, ito yung lock ng center support. Guys, tatandaan nyo ang lock ng center support, mapapansin nyo, hindi siya pantay. Kita ba? Ay, hindi ito pantay guys Makikita nyo rito, bandang slanting, dito pantay. Okay? Guys, ang lagay ng lock ng center support, kung ano yung pantay, yun ang sa ilalim. Kung ano yung slanting, yun sa ibabaw. Tatandaan nyo guys, huwag nyo babalik na rin pagkakabit ng lock ng center support. Kailangan kung ano yung flat, yun po ang sa ilalim. Okay? So, tapos na po natin yung center support. Yan. Yan, chichigapin natin lahat ng bearing. Ito guys, may sealing ring to. Ito, may sealing ring taas at baba. Natin lahat, may bearing yan sa ibabaw, may bearing sa ilalim. Yan, magkaibang size po yan guys. So, pwede po natin paghalu-haluin. Kung kabisado na po natin, paghalu-haluin nyo sa isang lagayan. Ngayon, kung di nyo naman po kabisado guys, pwede nyo ibalik dito. Ganyan. Pwede nyo balik at isalansan nyo po nang hindi kayo naliligaw. Pero sa ating guys, pagsasama-samahin na natin yung bearing. Kabisado na natin yan guys. So pagsama-samahin na natin lahat ng pyesa, hindi na tayo maliligaw dyan. Labas natin yung secondary van. Yan. Ito yung forward drum. Ayan guys, kung mapapansin nyo, kanina yung unang primary van, ito putol, dapat yan to siya guys. Yan. Okay, dapat yan to siya. So putol po yan, yan po pinanggagalingan bakit walang second gear. Okay.
Yan, meron po yung bearing dito. Tatandaan po natin guys. Ito may sealing ring, bearing sa gitna. Ito nakaklas na guys. Lalagyan natin yung mga clutch. Titingnan natin. Yan guys, pudpud na rin. Maninipis na. Okay, so magpapalit po tayo nito. Magpapalit tayo ng molded piston. Tingnan natin yung clearance. Ayan guys, napakataas na ng clearance. Napakalaki ng play nya. Tingnan mo to. Ayan guys, hindi na po normal yung ganyang play guys. Masyado na mataas. Okay, so dito tayo. Yan. Lahat. Ano na yung clearance. Malalaki ng clearance. So papalitan natin lahat yan guys. Yan, may bearing dito. Okay. So pagsamasamahin natin lahat ng bearing. Yan, titingnan natin mga planetary carrier. Okay, buo siya. Ito na natin lahat guys. Pagsamasamahin na natin lahat. Ito guys, pinaka-essential nya. Guys, dito tumatama yung output speed sensor. Kung papansin nyo dito, dito po nagkakaroon ng reading yung output speed sensor. So bakit minsan guys, binabasa ng scanner natin may problema yung output speed sensor. Minsan guys, may problema to. Kaya kahit nagpalit na po tayo ng sensor, ganun pa rin ang ilalabas ng scanner natin. So yan guys, nilabas na natin lahat ng gear nya. So ilalabas pa natin itong isang servo piston. Ito, tignan mo dito sa kabila. Yan, ilalabas pa natin ito guys. Okay. Yan, may spring to. Huwag po natin kakalimutan yung spring. Okay. Ito guys, yung molded servo piston. Yan, kasamahin po natin yan. Sama-sama na. Okay, so far guys, wala nang tayong nakitang iba pang problema. Ito, may bearing ulit yan dito. Yan guys. Yan, nakahiwalay na yung bearing. So pagsasama-samahin lang natin dito. Okay. So ngayon guys, nabaklas na po natin yung 5R55 na transmission ng Ford Everest. Guys, dito lang po muna tayo sa pagbaklas at sa susunod na vlog po natin guys, papakita ko po sa inyo kung paano pupuuhin 5R55. So ituturo ko po sa inyo after po natin malinisan lahat guys. So ngayon guys, hanggang dito lang po muna tayo. Guys, marami pong salamat sa panonood. Huwag po natin kalimutan mag-follow, mag-share at mag-subscribe. So guys, para lagi po kayong ma-notify sa mga susunod kong vlog. At nagbibigay po tayo ng karagdagang tutorial, karagdagang kalaman sa mga gustong matuto po mag-rebuild ng automatic transmission. So guys, ito po si John Mendez ng Starmatic. Marami pong salamat guys. God bless po sa ating lahat.